kuha na dito. Here we are again, take 2. Sorry, hindi ko makuha yung ano ng camera. Hindi ako marunong mag-set ng camera. Napgan. Ay, ko ba? Marinated ba? Haan, sinunod ating sa napgan. Kain. Haan gamin nakwa lang. Gusto to may sausaw day lemon cut na ikat ya. Thank you. Apa nga sila lang si maalan si camera, hahap lang. Kut nakakwamot. Okay. Mantay yun. Awan gayam kay ayabak niya. Una. Kaya? Katang kayo hantay mo ko ibadit tayo lang bila pa tapos no makita no ay nakalad ka pa ba? Let. Kampay mo na di ko. Na? Please, say supay. Yung suka mo ah. Pakain ba lang yun? Saan? Saan? Hindi sa kan. Ay, ang lawan mo to. Ay nagilag. Dito, sa. Ay, tasa, di ba? Hala! Kaya wala naman na. Saan yung paso? Napanadagin na si Ar? Makan inalagay ko. I-screen niya dali na. Silig lang? Pinapukaw mo't. Zero ang tao. Ay, nakuha na. Nalobat. Bakit? Hindi siya nag-charge.
Kaya kati pakita ko ng ko. Padantot ni Marie here and ayan. Kusina ni Aling Julie. Awan tao, zero. Dilog po na kaya. Zero mat lang ti tao, awan ti agbuyang okay lang adang mai-reclaim to maramdaman. Anak ganun dito yung nanabo niya. Si Dam Ani. Naka-live Dam Ani. Pantay. Pero ramid kami di sausawan. Yan o. Charge mo. Pwede ito na sipi yan. Ito lang. Dami chopstick dito. Ito niya. Ay, nabiyay. Wet-wet si Masyadka. Ha? Yung kabilang ito yan. Ano yung chopstick ito? Di inalak na Gusto mo? kutsara ya. Na-iwar ko siya niya. Wala, di silupin sa akin kasi. Oo, nalang. Pinagkat kami. Ano yung suka ko ito? Oh, awan natin. Ayun pala natakpan. Ayun. Bakit nasaan ba yun? Yung mga kutsara, ni Doris. Ay, nakakapit. Mali naman. Hindi na kung kasi ang Ya. Ay, ako. Hindi, oh. Hindi, oh. At least adamay isang nakakuha nakatambay. My goodness, apay matday ito nga ag-charge. Napirtikan. Ano, mas at sa ito.
cord mo, dati cord si phone niya. Katak mo na, kakuan kayo. Ayaw na niya acceptin ito. Oh, loose na yata. Asaan? Wala. Ay, itin. Kanino to? Hindi pa siya na guys. Try ko lang ha. Yes! Ay, hindi. Apple pala ito eh. Apple siya. Ano ba naman yan? Ano ba naman yan? I-try ko man. Ilipat ko lang. Good afternoon. Good afternoon, da. Lumabas ka ka dito. Tumagas kayo. No, dati arak May yo. kanina magiinom apo. Noon, di arak yo. Agawid. Tambay mo na, please. Nakaulit. 10:50. Manong oras nga na pa? Bas, 1 hour, 10 awan, 10 minutes lang. 40 minutes. Oh my God. Mabot Ngayon yan? Kanya ti korte phone yo, charger yo, pabulod man. Apple dati kini Janice yan na. Magkano call na? Apple kami dito na eh. Apple. Tambay mo na, Jen. Please. Dahil na lang ang call yan. Naka-call mo. Apple, Jen. Kanyam niya. Lagi na mabarin. Nalak na tayo ka nakadito. Dulog ko yan. Awan, nagtambay lang yan. Ano day? Ano day? Ano day? Ito man kung atay folder na. Ayan, ikay. Nabasa. Ay, ito siya. Di ba pala mas duwat ako na ako. Alam naman niya. Alam mo, Isang patas na lupa. Kaya mo ka, nabuta-uta. Kabarbaro na unay din na nakasta. Hindi ka ba makabi? Anta di in mapos nga kadwa mi nga hiker, birbiruko. Ada kami di batuon, kabusong na ata pa lang ito. Among kaya ni ko ah. Baga na Say ka ba mo ang na di highway? Kanta ni kayo natin nag-adsiditas jadi kuan phone na imbag ka na istalat kay Ay, di MG. phone na, kung ano iso na. Ay, phone. Thank you. Mag-comment ka, adi, isis paro. Kayon. Manat. Kayon. Facebook ka. Thank you, madaling gayon. Ito na ako. Dapat abana ka na ang kapal. Wait, ang dali niya ang lahan na ko, napulsi. Guys, how are you, Madam Po? May doctor ko sa mga dito yun. Kaya mo kayong na po, sabi niya, ipas sa gabi. Ready, dear? Sanya? Pag-ilas pa ba? Yung custom sila ng laptop pa eh? How, di ka rabaw? Yan na, dahil yan yung po, mayak nun. Yan. Nagisugot ka sa brush. Aray! Shit! Oh my God. Ito. Ay, wala yung matalo. Awa nang i-push mo. Oh, Ton! Ano lang mo? Ayan. Ano lang?
screen nyo. Nay. Ay, shit na. Cellphone. Tinurot mo ka, di imak. Ay, siya, putulong kang tayo, ma'am. Magkabilak dito eh. Sinyalis ka man. Ako niya ang signal na. Teka lang, pero ang signal na dito man ah. Kapay ni. Na. Bakit kita tayo makipasok na lang dito? Talagang. Oh, napatid ka dito. Ayan, dito. Magdawal na ito. Hindi natin mo, Butler, Jardins, ano. Dapayan. Dapayan naman ang Janice. Ano nutin, kunin. Nagbatid niya. Biyaya. Basta ang konti spray. Nakaimak. Kaya. Nakasa. Tuloy. Natuloy yan. Ito yung nagulang. Ito ang belia ko. Natalong ba yan? Pagka naparisan sa naan, natulog ka sa inyo. Hindi. Iduloy na ito. Tapos na. Unod. Tapos na. Pinugasan. Yung kapilangan. Ito yung mga tungo. Ano man tapos na. Observahan na. Paglibok mo. Kapit mo yan. Itang Bible agent. Ha? Eh? Narasak. Baka YouTube mo manang. Oh my God, nakaano pa rin. Ulang kaya. Patay talaga yan. May di-post na kita. Kita di-post na. May pila ko. Suko. Baso din. Pagkasabag ko sila. Sino kaya ba ako manatawa ito? Tanda ka mo, oh. Smartphone. Ano ko alam? Biling ano? Naibuskuan ka tanan? Alam, chopstick man ang? Ano? Hand kan? But di ba, andag ka rin and all the time. Nagano din. Naignore siguro isa. Ay, nagano?
Naugasan ba dito, Rom? No? Mas makisan mo? Ayun, gayang. Sorry. Ang selamat, agpay-pay sa kuhin. Sinayo yan. Akong sa Miss George, 3 minutes mo. Naadala naman tigaan ko kanya nagputi sugang niya ng mga tigaan. Mo ko ba? Naibos ko garo di ko anan. Regular di ka na. Ada turbina mo akong insig ka? Yan. Hintayon may kayon takwa. Madamati puto. Sabugan. Ada kami lang dito yung kas na nagawid kami ni Jay ko. Ada kami Jay bakal. Tuko na ada ti danumimot idzay. Ayan oh. Ano mo dito diyan deta? Dito bakit ko ala ka? Ulo ako dito. Mapaling sa rito yun. Nagtukopi ko matlabaan. Mama, balil ko mama, inalam niya mga banjayan ko. Titi paglutuan mi ti kape. Gilgil ko dyan You ko. know, nag-cute. Ubay na only mano Janice day tilakop nga daytoy. Magkakano to? W10 is 24 for 3. In the ano the cooking utensil ngay. It's cook now. 60 to 70 ay hanggang mo. Di Kaldero na nga eh. Except the caldero, the lutuan is only $70. Okay? PM me. Mayat iya nga paglutuan ngay nga mapantibantay. Ag-order kayo is only $70 except the ano the gas. Folded siya. Ako, yan na. Hello. Sabi na pa kayo? Kayo ang magpa-party be? Ay, wow. Nagluluto din kami. Late na. Sabagay lang siya, no? Okay lang. Pakala na, bisit na. Pagod sila. Saan ka galing be? Kaya sila ng uling dito eh. Dito lang kayo? Dito lang kayo? Pagaba kami lang. Pagod.
Ato ti pagkabilang kayo ko ang sakitin yan. Ito po tayo. Saan kayo dito? Sa baba din? Happy Valley. Ha? Happy Valley. Oo. Nag-ukis tayo tipin niya. Okay. May kasama na kami nagpunta dito. Ayun, nagsilayasan sila. Iniwan yung uling dyan. Dyan lang. Ayun yung bago. Baka yun siguro. Every Sunday kayo? Okay. Every Sunday dito? Oo. Julie, ukisak ba ito yan? Kuwatin niya tayo, ah? Hino kasamblang nga ro doon niya. Ikupan na pala. Malay mo, no, madamdam ako. Bagi ni Jing ata. Bagi ni Jing iwat dito. Kita mo dito tarong nga. Ay. Ano pa yung kaibal-balik? Kabutong da ka man, Julie, tikwa. Kaan na kami. Kaya. Okay, guys, dakto pa. Naungot. O hindi kakat dakto pa. Naungot ka. Lakapay di ka. Amin, ipasok na kadadresin tayo Korea. Kabutong da ka, Julie. Taketa ka nukwa. Kakat dakto pa. Kainuha ka nga Kaya agong na ungat. doon chocolate. Ha? Wen. Ano na daw? Kunada kanyang Kopya ni ay, Mama nga. Julie, ay. Ada kami nga Hindi babautan. nga, bakit nabalasan na? Kunada kanyang. Kipya pa ni Mama ka. Handa tayo mababutan niya ko na. Safe na. Handa kami sa diyan. Ay, ko dali. Pasensya na dito tayo. Lukis tayo ti pinya. Ganito ang magbalat ng pinya, guys. Ayan. Sa mga mahilig lang sa pinya na dilata, Nabigyagan. ganito ang pagbabalat. Kung ano tahan tama po, anak may pitag ko tulog. Rubya tayo. Ikaw ang kiddisan ata. Sa amin lang. Sama tayo diyan. Naman. Galit mo. Maluto di karne niya. Pag basta sa pinya, they occupy this one. Ano ko na Hindi ko lang nila yung Ibe, Di na mo santay tupay. magluluto din kami, pinyo na Ah, di na-stress kaya ang atas mo. May mugmuna pa bagi da. How? How do you feel about it? Di agluto da lang, agluto da. Bastahan tayo nga po. Ah, ganun. Naglaway ah. Basta iniwan lang yung uling dyan. Yung bagyo. Yung bati dalam hanap yung bagang Ano ako. pa? Bukod ako. No reserve po na kami. Saan? Napagdi ang bakay-bagaan ang ako. Nagluluto din kami diyan. Punan ako na lang ang direct. Yes, bye. Sige, sa kumadagayan pa ang kapos. Tapos di adasan na bigat sila. Masapat mo sa Domingo, manang. Ay, Sabado pa sige na. Pag hindi kaya na ito, di lunes ingat. Sabado ko lang. Duming ko laki na yung Ay, di mo ba alam na akin yan? Adyanis. Akin yan. Sinaguri. Ay, ano. Akin ang susi ni Coco. Nakuan gan ni Bado. Na? Nadaraan ko pa. Ebidensya. Wonderful. You don't know how to make a farm. Gusto ina. Hindi nakita niya kung hindi ako na... Ano dyan ka, pik? Pag nakapidi ayun. Pwede yan, nagbunggodan din. Sabog na di ako. Yung sabog ko dyan, kanya ka na nadapo-dapog mo. Agitad kayo, nadapo-dapog. Wow. Right? Oh, di pinto na rin tatapok. Pero hindi ko, hindi kinubing ko, hindi nung pumatitapok. Yung may gusto nang inuman. Haan, no, hindi ko na danan ang kontatang ko, jingi no, naburis ka.
Ay, oo Pero naman. yung Pilipino naman yung hindi as in na ano. Hindi, uling ng ano yun, ng kung ano ang kinain mo, ituno da nga, ipulverize da. Yung diyan kay Agustin nagtakin. Kita nyo nung naluto. Kali Yung na, may filtered. Ikatong gibit sa dasan, nalingan na. Isugar na ito. Puyo tamon. I am. Agyan, ganun. Tatlo na rin. Ano pa nang sa ilan yun. Bala subas din sa. agungot di ko ako nang. Iyag mo to yan, naita ako ah. Taman. I-frame na ito. Kalikan ito. Ano to ang yun? Di tarong may. So, okay lang ito. Medyo, yun na. Udot, di man gini nga gloves. Han mo ka itisok na imam. Usaram lang nga pang sipot. Umay kayo, na kayo kakadua. Ada kami lang dito nga tutikwa mouth ay babanti mouth butler. Ay, mili ka. Saluto ba yan? Han! Hindi pa. Sapay, garo. Anak din. Pakitang. Andi ka ba sa masipang katong akay? Ay, dapat karga ako magang kumati marshmallow na yan. Kanay. Ayun na ba? Haan na Jay? datlas para sa bali. Ay, nasa ulit ba? Ba't mo kasi naturuan eh. Ano na di pa sila mga ipaklan pala natin. Ikam lang isang pang. Ayo rin ito na. Dito, dito. Hindi pa to di pa. Ayos ko lang ba? Ito yan yan, naita na yun. Baon ka pagtatang. Takal kan sana bayaran na sa hanap na patutok. Camera mo kat din. Create nyo. Mapag-ipon nito. Dapat isi-switch mo. Numaminsan matkit di ito. Pwede connected kini among Kukwak niya na nga. I-filter ko iso. Dangam na kung malipatak na ito. Tapos labihan niya. Nakagalan niya kagalan. Short. Pinapang kami short. Ne. Di ba nagkaod lang dito niya in my dito eh. Nakaod ba? Oo, nakagalan na dito. Durun mo rin tayo, durun mo rin tayo kamer. Uy, Okay, danom eh, durun mo. Danom ayan din. Linisan tayo pwede ito tapos pa sa tayo katanta ko pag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 
Igapi space da lang taglo to da. Una da nga partida mo lang dito yung extension dapat. Ay wow. Kumusta naman tayo dito? Baybayan ganti pa kay diyan sa apay. Ayan, awan, andoy ko pali asang. Baybayan ganti mo ro apay. Ayan na di. Nan. Ante ba ibaga? Uy, di ba ante ba ibaga parte kami mo ganun di kaya na lemot. Understood ang adi apa yun? Eh, daan na. Malinis ba yun ang kasama? Pagdaanan natin. Ano ti pagko ako. Paano na? Pataktor na kayo dito. Pagtataktar lang? Uwin, tapos dukog kayo Is there? Okay. Ayan, okay na siya. Pinya for sale. Kain na. Ako na may rabaw yun lang dito eh. Jai. Ikan ko bay-bay. Madaman na tangan yun. Ada bilang kita. Wow, kaya na tangan bilang. May bululong pa yung muna dyan kay sana ko. Ipit. Yan, ato may dyan. Ikat mo dahil ipit. Hindi makulit. Ano? Nga tayo yung naipanam nga dyan kaod. Ano, sige. Nga naman. Kaya naipanam dyan kaod. Baka matunog ako tina. Iipit mo dito flower ta. Pinikis ko. Wow. It's done. Kaya, ang kaligin. Ano yun? Ano man ay. Ano na ba? Dito yun. Dito na dito na.
gamit lang yan. Sa lapin yung nalak. Awal, istras mo. Ito. Ganda naman yun. Slice niyo na dito tayo. I-pilot. Silupin ka dito. May amoy yun. Mga bango yun. Oh, nasunog na yung sausage. Nasunog. Aan, kabin. Oo. Aan, ka naka-steady dyan. Itam kita, ikan U-turn na. Andong nori. Oh! Saban, don't worry ka nga, don't worry. Ay, yan. Nakasatan. Ding-ding naman. Nori. At ganun niya. Nakadukot niya sa mga. Oh, you see? You see, naksut. Bumakukuran anak pa rin. So, nga ibaba tayo sa baka makuha na makuha na tiles. When we just, mabandalism na O dito man kami, ipatunta na dito yan. Yung mas laog. Apay nga, ako kayo pala, i-space nyo pala isudahan. Iya. Apay, nagparty damas, apay, baga tayo ayan. Agparty kami magdita. Ang timot ba ito? Kandamat mo baga nga ako. Nung malpas tayo ako sa ramot ko. At saka dalawa naman yan, di ba? O, di ba, gidagay kami sa. Agluko Makulay na. na, oh. Nagkati sa bagan manan. Sa buwan ng panipang. Ay, naluluman. Public. Aday. Ay, nahulog. Ha? Dati na ubing nga. Ha? Upaki na nanisip. Uy, nasamit. Nasamit ipin niya. Nagapudya Aurora ka no dito eh. Hala, nag-imas nga isuka. Another plate, Jing? Hmm? More? Puna sa loob. Ay, thank you. Okay. Ito ba ang adus-us? Baka, ang pa lang, ipa na. Okay. Ano naman dito ang kabilang na sa latin, sa slice yung tumat na. Hindi. Baka may sa latin. Kita yung tumat na. Ang kanya may sam. Diyan may nagrabaw. Done. Nalapan ni On. Naksatan dito yan. Ano dito sa na. Thank you eh. Aray! Napugot. Tumbo ka mo. Oh my God, ni Janet. Dito ay nahapdong. Naging black. Eh, dudaktat. Gamin, isang ako. Nini. Malabago pa lang mo. Yaw mga watas na kanu. Hindi pwede na awatin. While mainit, kumain na. Hindi na to masarap, mamaya. Thank you, Lord. Happy birthday. Manang. Ano pagpatayin, pauling, pagpanalan. Ano niya tarong? Dito, mahaan. Tadi mo may transfer dapat supposed to be there. Nakaluto tayo ko. Nagbabasit, mali ka nung nagbabasit. Ay, mali ka nung nagbabasit. Ay, ate, babat ko. Ay, Amin. Mali ko, nagbabasit nga ko. Igyo-igyoman ko lang naman dyan. Hindi ka tapong ko kaya. Isimpa yung order namin sa amin, tamangan tayo. Just eat here. Ibo daw. Isaba o dito yan. Dito isa ka na. Dito yan. Ito yun. Ano dadan po? Dalan-dalangan na ka. Kasing pa. Ni kuha dito. Ni manang Janice sa kin-export dito. Ikabil mo kayo natin may message dito. Ganito yung galay. Dito mo pa dito eh. Sabi mo tinemay sa nga pag mani nga. Ano mo yung kabil ko may siya nga bag. Ano tayo isimpa mo ta kasi ka mo lamot na naiwara-wara na. Iyo. Ano ko yung gamin niya eh. Ano pa ka? Ang gandang. Ito pa dito. Pag-gusto ko lang ano. Sige, ano dito. Hali, Ay, tinigil. mabalin. Mabalin. Mabalin, i-ud-udi dito. Hindi mo. Tulungan ko mo. Ang pa mapuno pa lang ayahanan. Hasta na adik eh. Tumas na. Lukure ka sa namin.
Sana. Ano, pagkawilan. Mga ibang. Pamalo kong pagkakaraan ka. Okay. So, isok dito kamatis. Pinag-iwak dito kamatis. Ano ka naman? Ada pa di may sang matnak ko, sibog-sibog. Ada pa di may sang sibog. Ah. Hindi na kasi natin. Apay, medyo ti plastic. Yung ako na malamlam yung likod ko. Ibugon dito kamatis. Sila ka mabilibilitan niya ang mga ino na mapulputan kaya mo. Kilo ding ibong ko. Di ba dapat konti ba? Nasilyan gayam. Apay kung nakas na naiiyo to. Nasilyan gayam. Maramit tayo ti sausawan. Nakubtukan ka sa unes? Akong kaya ko sa babasit ikaw na. Kaudot ka. Ay, yeah. Apa may naman ito nga nagmag-intral na na. Diba? Stop. Magluto ka na to. Ay, gas pasok pa lang mo. Diba lang? Nanak mo sa naggalas. Napailok dito eh. Asin? Or Makabilang ka dito eh. Para ba mo ka? Patarong gitanan ka. Panmakan ito. ay nagda... Meron pa? Ikayo si Paul. Ada foil bawan. Ano mo dito? Diyan, na po. Andun sa may bag na ba? Bakit ginamit yung na ba lahat? Ay, put naman yung insot-sot! Mo man naman lang insot ka. Sino lang yung sup-sup? Ayun! Di ba nang jalis? Katawal-walinan na ito. Kung nag-usap ko lang Okay mo. daw. Binalinan mo lang. Diba? Asan yung station dito? Happy, di ba happy? Ito ali. Basit lang mas gay. Ano yun? Tanda ko pa. Di ba? Screen gay. Babatit agwara na tamanang. Tapos, agatik. Pasti tayo. Straw mushroom. Ito mo dilala dyan. Ikaw yung kumata, ibudol fight yun. Nakabudol fight yun. Wala naman tayo, no? Wala tayong plastic. Oo, mag-budol fight tayo pala. Kasi lang i-custom mo yun. Yes, mami. Spread natin may plastic. Ilan pa kasi Lopez? Marami pa bang foil? Pagduwan tayo man, dito tap na nalakang ako. Ialis lang ba? Ano dyan kutsilyo? Yeah. More? Tea, ano yun? Foil? Ay, you need pa more? Ano ba? Pwede naman ano. May kailan Baka bita. doon bita. Ha? Ikutan. Yeah, kunti lang. Bakit taga saan kayo? Sa baba? Hindi, sa Pinang. Benguet. Ay, Ilocano. Igor po. Ta. Pangasinan na mo. Agkakaro ba tayo gayam? Organeta. Dinno jay? Organeta ate. Obdaneta. Okay, mapagpagnaan lang. Bariyo kayo ah. Aray nun basta ordaneta lang tayo. Di ba?
gapay, nahimas ang pukot. Nakandakit din nagsusurso ka ah. Ay, nakaturog gapay. Basta isatingan na ka lang, hindi. Ay, ako pag pagunta ka, disudang ko katungtonganan. May dagol walang. Dagol walang. Nabanmut din ka na. Nabanmut ka nga pa ganyan yung hindi. Iyakan di ka Kulak na dakatin. Awan. At nagkita ka ng aming bus. Baka pang malum, tiket da. Hindi dapat kag-birthday every din sama na birthday Nakandakit yun. din, nagpero ka, regalo ka, nagaduda ka nga na pa nagpero ka. Ako si kag-birthday man na. Ali ka doon, may di ka na kayan may ate. Every Sunday kayo mag-birthday? Ate? Ah? Every Sunday ay birthday dyan nyo? At dati ko amat at siya nabaydan ko ay kung ano daduma ka ko. Panila mat kaya kasi siya nabay kaya dati din ng linggo. Met garot. Kung nagkagaya mga abay na lang sila din namin sa litan. Si kami mas lang birthday man. Hindi Birthday na aji. Sikat tinapan ng i-receive dito? Ha? Sikat na pan ng i-receive? Wah. Naganda. Kasi nagi. Ayan yung mga banda kung ano naman. At baso na awan. Yan na ganda ako na. Wah, na rin yan. Yan na ganda. Percy. Nasa pa ako ng inma dito. Useless ko. Ano ba kayo? Uy. Parang tupay nga kada mapanan kuma dapat nga pag-hikingan katagala ka ti bato tas no ino nga ti surat mo ije bato. Na ije na panam. Tuglakan mo ito bang magkaroon ate ha. Oh, nagdani kami. Sa upang tower dato. Nagdani kami malpas. They need to wait. Mabagat mo, dalikan mo yan. Yun na purot nga danom mo nga detalin, mamisa. Ay, hagura at sabi si slice sakpay ya. Suso ka nga suso. Anak ng kabila kina-slice. Jai, hain sugot nga nikat ko. Ay, Ala, napuyo nga talaga. Apa, agrigla na ito yung baba. Naldaw. Nagdaw nga agrigla. Alat na, agis slice sakya. Apa nakalipat-patong izay? Patong ipan. Ay, apan, apan. Ayan na, nagbabawi kang kumot nga her. Nagbabawi kaya ang kung her. Tatan. Ano yung woman nga ko na ni among mo? Diba? Nagagot lahid di ura abang umat. Bye, basta ako Agong ongot kalitan nga ikot. Ang agkot yun ang ano ng ng hyper. Ang tawag doon Amuyo, nanaong di sa uklang gamin. ang maawa. Ayun, nagdubli unti dyan. Ay, may salang ba ito eh. Nga malamlak. Ayun, doon ko ang kaititan ang dahil. Nan? Thank you, Adi Garata, for staying. Oh my God, man. Tayon. Almost done. May kayon. Hindi pa niliigil. Pinumtok. Kani. Pare. Ito nga hotdog ng isip. Pare. Kaya po na ito yung tono ni Jing. Yung hotdog na shit. Yes, ati show. Dadumat danon tayo, di ba?
Nasinitak na ito. Nialagak na ito. Kaabay ko kayo. Ganang ka dito itong nag... I-transfer niya po na siya. Imakot. Kulang nag-umot. Ang katawa rin din. Ganang. Wala na rin yun. Among the technique. Hurt ako, Joy. Rin. Itong kung may agaw mo. Dito lang tinapoy tayo? Di ba? Kapag na dapat walang right. Kutuin na di. Dito noodles. Di kurang. Pagkatihat mo. Kaya mo yung corn dyan para mainin. Ano kung makamuti gaya mo yun. Sarap na maituloy. Paano i-on ko? Just on ba that? Hey! Paano? Mas basura ah! Mukha niya din, mas basura na. Ano yung mabang? Parang may nagbigisa ng butter. Ay, yung butter shrimp. Ay, utin, mami. Butter shrimp. Aba, bakit yan? Nagpulo siya. Nang angot. Luto na yung butter shrimps niya. Bebe, agin mo. Datin matatang. Tagasan ko na. Iba ko mga yun yung. Ang taman ilubang na ako niya. Diyan. Uling. Mabalin, basta dulin. Ang paano, dito ano, din ba? Hindi pa ikargay si ko di asin. Ay, kamatis asin? Gamad yung kalamansi. Ay, medyo sukak. Nga awan sili na. Thank you. Ano bang dapat dito? Ito na. Hindi lalagyan ko lang ng kunting asin. You want ba na i-mix natin yung ano? Yung tarong or ganyan na? Ganyan na. Pulot ang may pulot. Ganyan. I-iwaras mo kung may pulot. Hindi, katak mo dito ko na. Did I off my data first? Sure. Tawan lang inato dito ito man. Ilapos si kamais ang kamakulay. Ay, yung puto ko makutok. Pag mo. Fresh kami, fresh. Sausawan. Okay. Nanganin. Ampay, nagtipay din mais. May ang ako mais. Marap-luto lang pa. Apa nyo, rasin ba? Dapat i-ahaw mi damdam ako na yun. Ah? I-igid yun ito ako charcoal tayo. I-ikwa man dati pa yung manang idendron ko dati dito. Dakas ko yung damabali, nagkuha mo si Jai. Nagluluto na sila doon. Ano, dakas ko din ko, ganyan ko din sa mga. Sige. Okay. And then the sausawan is there. Dito nga, inyo, may iba lang dito naman. Kayo, kung trip yung mag-marshmallow. Dukay mo. Tapos yung ano dito, yung sitsirya. Pero yun ang gulay natin. Dapat yung mushroom ko. Yay, yun yung sabi, lumustaw. Ay, may ngalot. Alin?
May ano dahil pa? May mushroom. May madali lang yun. Kalak na inayin niyo Jay. Mura ka na ipay. Mama. Yung apay nga nalamin dyan likod ko. Ayun diyan. Tapin. Stop lang natin naka-t-shirt. Nalamin kaya may jacket. Waday ta kas lamaong may ano napulot nga gamin nalamin. Nalamin dahil yung jacket yung waterproof. Thank you. Si waterproof ay ta. Tuon. Agad mo waterproof ano? Ayun, apay dati jumping rope makan. Bamakot pinusiksikat di dahil ano sa bro. Payag na absurd. Nga, hindi na. Nalami isturete makanin. At jumping rope kayo pa ilang. Manganin, Adi. Ka dyan sa pinagruhan na gamin lobby dati makan. Ay, blood ako. Ayun. In love yun dahil tinarugrugit nga bag ito yung bag tayo. Dahil ito yung bag tayo. Jesus kayo. Sino tinangikwa? Nangilaok. Taas ang kamay. Ang paa. Balik mo eh. May mangan. Malit na mangan. Niyag ko pa dito yun. Sino magnunoodles? Let's eat. Morning, let's eat. Let's eat. Look at that. Look how delicious that looks. Yung sausage. You want some bells? Di ba? Agtulog ka man tayo. Mo na kaya ito. Aro, bulat kaya. I will off like this or Ang talagang nagiging mating bagay ito na sapat ang umay. Kubigat. Ang ko. Ayun, dan. Nagiging mating bagay ito. Jay. Nagiging mang part. baka naka-holiday. Ha? O baka off na tatakab sa... Nagiging mating bagay nga lakay. Kasi nakakabigat ka no. Isa man baka holiday na ngayon. Ba't nila kayo? Mumisitin na ito eh. Kuan ni Jun, umay. Damdaman ang holiday. Ang lakay nga amo daw kapapalapida. Di nagkakape. Aray. Pag-give ka, di bang kabilak dito eh. Jay. Di mais. May beso po. Bawa ka ng sarili yung toilet. Ito doon sa taas. Ni naksit mag-try po. Tagal ka naksa tilutong jeep. Sigurd nga kahit nabibiyangan sa kusina. Pag lut ko nga ilang daw. Kung may kalitid, kusina malad. Ay, dito ganyan nagkabinan pati ko ito. Kita ko. Di ay. Uwan, jakwa. Wang ako na. Uwan, jakwa ngay. Ay, kwa. Nagpipide kwa. Uwan, kita niyo jakwa ah. O, kwa. Kwa, kwa, kwa. May kayan mga anen. Fan! Ciao. Nakaluto kayo ka din. Na-stricto o nakikuan. Na-stricto di bumalay. Mga higit din. Mangmangan niya ko yun ah. Supay ah. Baka di na kayo nga di ko, di masabsabat ka na kayo. Din mamniisan. Ano mo din? Ano ba kumalitay? Matapang ka din. Ay! Tungi! Ay, ano, ano, ano. Chinese? Uy. Sige ko ang matibay. Baka agmini pusan ah. Sangka. Apa yan? May kapilan na namin. Ayun sa drumstick. Kasi di ba na nakitap-tap tayo? Where is that man? Where? Ah, there. Kawali din ko kayo. Wala man kitin ka ako sa. Ay talaga. Nakasat. Yan mo ito na-export. Dito siguro titurugan na niya. Langan mo't maturog mo't dito nga pwesto. Han, maturog dito diay. Ito nga gigyan, as in. Nakabilit na dito eh. Ate, bakit ka lang? Ay, bakit? Diyan lakay. Dito nga talaga nga maturog. That's Kasi mga kwan. Dito yung maturo. Kanya kwan, luluto na to eh. Ay, kasi... Dito
Ibang mo gilos na may ay butter sweet. Yeah. Ano ang kuha na ako? Ayun ang sipot mo. Sana. Ikaw, yata ano, ang kargara pa nga. Ang gamit na yan. Nakaado ka na dyan siling ay. Saramat lang. Kukit din mga nan. Giyaman kami apot. Tirating ang bless. Karagong mo na kaya rin. Bless na. Giyaman ko na. Okay. O, kain na. Bulat si Dave. Ako nga lang yung iyan. Hindi kararagin na natin. Kararagin mo pa yung tapos malapit. Tapos mo na. Ang gas ko. Yung manangkir yan na nga kararagin mo kanin yung kunak man. Ay, hindi ko gawin yung wifi ko. Strike one. Umay kayon mangan. Manangkir. Saka pa niya busis na lang. Ayan na din. Kasi na niya busis. May kayon mangan kasi kanit exam. Ayo. Kaya ka na ka ba, di ba? May kaukit din manganan. Adulamin nga mo lang. Thank you. Bunya. Kasi nag-soap na yun niya. Awan man lang ka. Ano? May tigto mo masit niya. May kayo namin mangan. May kain mangan kakabsat. Tani. Apay mo Naladawan. sa isnakaw. Isan ko na yung grupo natin sa mga. Oh. Doon mo. Saan yung grupo tayo ng warriors? Ano man? Ano daw mo? Diba? Ano naman ang ating lakad din naman sa Kuretsu. Kumain ka itong umanrap niya. Apay late. Awan your net na ka, no? Kain na tayo. Kain na, guys. Ayan, kutsara. Chopstick. Okay. May kayunin, Nakati, libon-libutan pa lang. Tagi, G, ba kami matang guys? Dito, karo kayo. Ay, shit! Pagpainanan. Ala-ala man dyan sa ubi dyan ba? Kaya ito itong tumong ko. Nangangal ala ako. Kita at yakin. Happy birthday to you! Mangan na yun. Kasi makain. Ayakot, apay, andagayan. Ayun, kayo man. Kitaan, ayan na nga. Di ba awan na tayo isa? Dapat ikas-ikas pa rin yun. Uy, may kayo amangan. Kasi masama pa ikas. Kalmam. May kayo mangan. Ayan. Dapat pati enjoy. Narugit, ayan. Oh. Nakwa ba amin dyan kalamansi? Ay di lemon? No. Saan? Nakangkit din. Shoo! Shoo! Kayo. Kawayan deh, kawayan. Hindi kayo. Ay, malamin na kayo. Dito yun na pudo. Mangan tayo na makan mangan. Jasin yun. May dinner ko na ng masin. Is this makeup? Is this makeup? I don't know. Is this makeup? Saklan mo tinagkapi. Ang damot tayo nagkatyak. Ayun, may kayo mangan. Bigay niya ko ano kay nga nagbisin niya. Nagbisin ako kaya. Bisinak mangan. Gana?
Dati sausaw pa siya daw. Ay, nasasawan tayo. Hindi man nagsisili. May kayo. Nag-aabay tayo. Sige, gabay kayo. Detoy. Maglisita, ma'am. Na. Awan abay na ito pa. Aga, ako mo dito nga. Nagapisil ay kay Carmen. Pinagulangoy na. Kalo doon. Ninas. May kayan man. Nauman eh. Okay, adim ginurot, dimot. Jay. Kimi da mai. Hanan kano ko na naman ang ateri. Ah, kas dia lang. Jay. I-murder na pa eh. Ay, Kung ano kill. lang sila, kung ano kayo. Sino na na ba? Wala naman ang jealous pag sulat ng gudyo. Ay, cutting the cake. Uy. Hintay man ako kutsilyo yo. Dua. Bili ako ng mantika rin pala yung binigay. Ay, upat. Okay. Tumisik kayo man yung kayo maman. Take your time. Sige man. Ah. Ay, nakat ba ni balon chow? Nagalay ko ng balon. Balon niya. Happy birthday to me. Bakit naman ng Terry? Sumawa ka Terry. Nene plato. Ano ito gawya? Doy Mana? na. Ano kaya? Doy na red. Sige ko ato niyo. Plato niyo. Sabihin mo sa nabanda maya. Sarap. May mukha nung alam sa paluwagan ko naman ang mga. Ed, i-drop yung ano na kasi. Supay, oh. Ay, ito nakala pa mo. Sa inyo to, te? kaya ka pa nakalala ka ito na. Nagdugyan mo sa matas ko. Mga tanta di. Ay, ayun na si Jet. Wen. Very nice. Ayun. Adim ito na kaya. Ando ay di ko ali taguro na. Ano kayo? Ol, Ako'y bagila. ali. Ito. Diyan? Tapos dito tayo. Oo. Kunin mo yung ano doon. Baba ka po ka ng mantika? Oo, sa bahay. Ay, sa bahay din sana. Ay, sili! Wala na kayo dito! Sinak mo lang plato law-lawa. Wala na, ako naman ito meron. Kapit rice garo daw kaya nga mga sila. Masawa na kanya da. Kasi mas mga mo ba tamo tete rice? May ano ang sarili mo. Kanang man tabi na ron mo. Sinot na gidasar. Na. Mga anak, o tayo bagam. Sintukan na sa mga nabigasan. Bilat ka? Makandok lang ba? Di ka man nilasang sa kuma na. Para sa mga ngambangan tatata. Tuan albi din siya. Ito Sam. Talaga man. Para manabon. Yung mga daw mga makatasan ko naman. Limal daw nga. Inom. Adula amin ang muyo. Man kayo kay Ay, inom ko yan. Sa baro pa nga. Inom nga. Makading nga, imit pa din. Idati usap mo na po. Kasi yung anak nakakpakan yung tinudos. Bakit? Bakit? Naumaan? Baboy sa. Langit mo nang dagdag ulon. Ah. Na? Be. One. Good job. Nakawalas lahat yun. Kuna-kunayo. Yung kayo nga. Tuan din din. Adi ay ko. Kagsasol. Adi dagalan mga awatan. Ano naman. Ang pag-uwag. Hindi man niya yun. Daya dito. Nalutun dyan masinong mo? Uwan. Sinya pa ikabelyo. Di marshmallow. Damdama diyan. Patanggam lang dito madamdama diyan marshmallow. Ay nangat kamatis na na. Agpidak ka. Ang kamot inwara. Wala na, sakman lang kasi nang iwala. Ada ebidensya mo sak nang iwala. Di ba sikat nang gisit ka? Di manang terit nang ikodeta.
Sagot ni Ren na. Salutan. Biro ko pa lang yan. Ayan mo ako. Kailangan dyan, berbirok na ito, ikan na ko, agbalin to, kapay, bato. Ang kamay pa niya. Kambal. Ano nagadot yung poda? Han! Bakit? Bakit talaga? Ay, Jeline. Ano ay pupunta ka dito? Nilakad ko lang si Mari. Ito dito mo. Uy, 6 PM dito na kami oh. Sino akin kaya di ulo, binayad Sabi kami. ka namin sana, nagdala man tayo ng lalaking aakyat. Dala na namin dala na namin mga aso. Oh. Pag yung Celeste, ako si Mayora. Ganyan naman. Sabi nga lang amo ko, Ano Rowan, yung barbecue? Tilapia. may hindi pa kanila yan. May ano tayo, may pork chop. Ayan. Bakit sa nila hiwalay ba si Joe? Hiwalay? Ano nilagay? Hiwalay ng grupo? Sino? Si Joe? Si John ba to? Hindi, ito. Isa kanila nga. Nuy. Tumaray pa lang. Dahil ang bisita. Kayo tayo lang. Talaga. Yes. Adin, please, tissue man. Thank you. Dapat umakit mo kasi kayo labas ng hapon. Hindi nga ma-request ko sa mga kaya. Teka muna. Sabi nga nung matanda kanina, you can use the water. Ano nga ako sa banda? Yun o. Hindi na nakapagod. Kaya ano naman sila kanina, nag-breakfast na ito. Ano? Tawag ka. Isa ko ng harito tumuklat umakumano ko. Hindi, kasi Ni manam na doon na to. Kunak na Manayat pa yung babae. No? Ay, isulat ah? Ano man ito mo? Maiilad si Ria. Bakot nga. Makikita na lang, lablab-laban. Ano, di bagbagan ha? Manam. May mat nga na ko. Ginaganan. Di ako nakadito kung pa natin kung ano no 14 na tiba ko na natin ang Ano, 14. Di ba? Makakalaw. Masapatay mo ito. Naluto talips man, padawat man. Apa ikat kasam ni Sukan? Permi, kita matang. Agka? Naluto day. Hala! Kinarga kalaman si Daytay niya. May sa puray no, basta naalsam. Madi. Anang Philips mo ko. Grabe kitang talips na lang. Nagmayat na ay dito lang. Sumati ko ala-ala. Nako nam, no 14. Hindi ka tayo wanan. Meron. Sap-sapak bot. Sapay na dyan. Masapagat man lang. Ipatati aso. Ada business ko no 14. Alam nyo dyan aso yung sasaway. Ay umaga kaya. Uy, mga Sige, ayapak ni Janet. Ay, ayapak ni Janet. Ay, ayapak ni George. sige na One George. Basta nga pasaway. Saan? Basta kang timakan niya. Huh? Kang timakan niya. Ini oras mo kuma. Kasi mata. Basta po. Ako malamin? Adi. Haan. Masapat na mata. Ito, ito. May makasaukat ko ayan. Kasaukan lakay. Na? Bangunin yung ali. Wait, hanin! Ni. Nagtitida ka na. Tabatsi ko na kuha ng mikin. Ano ni? Ay, nun eh. Ini Joy. Basta man ito nga dire-diretso tipos ba ka ng pagtagi Pilipinas. Arutin mo nga pag load. Hawan nagdaw-dawat ni talo. Talo it means 60. Imbang mo 60. Siya kaya 199. Yeah? 199. Jay, Load. dawat na god sa 100. Kaya alit ko ang mga Ako ko naturo. Dapat inalam niya templo. Subliyon. ando dyan ang ruangan. Kasubliyon.
Mabalik, mayat lang dito eh. Makapangan ka kita na, bitbitan nyo lang kita, taad si refill. Mabalay eh. Napakapay field? Hmm? Napakapay field? Adi? Haan, Adford and Green Lane. Nangagap mo pang kami di film. Sige lang naman. Kada tataw siya. Screen lamot yan kami alam hanya di film. Pa-music kayo man. Wala kayo. Dati niyo. Sali ka suman. Iwak pa kasi, mau paksan na yan. Naman pala nag-join. Katsuman na kasi din. Manang sunod ito yung Briner Beach. Babain mo na! Matang? Cake yun eh! Babain mo na! O dira gani, ibutang. Mana nyalis mo man lang ang napakas jay. Agsilit lang. Nya. Nanggagawin siya. Nya. Muna nikalan. Kumalisak si namay kas na jay. Diretso lang sa puno sa isa sa bed. Sa ilagay. Basta. Dapat kusa nga ito mga naka-unlid kas-kasi. Oh, yo. Ano yun? Pas lang nga, agbubol, ada kati bulbul. Malay mo na, Nagbubulrong. malay mo na dati kas day ngayon. Nakabati lang kat, naka-360 nga, ikarastam lang kat. Kasi sumukas din. Pagulol mo rin ito. Katulawan. Gala ka dito kasi. Kamil mo dito. Awanti ko ayo. Ang gagara na. Ikaw naman. Kabasa, taglaaw. Makapira. Ang sa balay. Balikin mo sa mundo. Ang sa balay. Isa lang siya. Siyaman. Madi na rin lang. Ay, madi. Una si Steve kita mo. Oras ka nila. Alay ko sir, nang naumpi sa silong. Bisan nga nagbaba ko ng... Ura kay gurot ko naman siya. Basta adda May ako. party kami, kaya kailangan namin... Uray ba, ot amin ba nga sound ba na? Birthday boy. Surprise. Ato dyan na sa kanya ni siya yung mga. Kaya hindi ko siya no? Apay jay dadong mga kwa. Kot po ni Raul Biraya dahil nagbabayaran mo ko ano. Masamus na nga. With lyrics, kinagana J on version na nga. Apay jay dadong mga kanta ti apan di upload. Ako lang ba day? Katandat sa nanuwa. Makigadwa ka nung arudyo ng bagi. At gadwa da. Oh, dance for all. Sam, may mga pesa. Nagdidong ka ba nga nag-play? Kaya, ako ka lang. Saan na? Ako lang na ito. Remix. Ano naging ko dahil ito? Ano ko naman ko? Kaya nang tigang sa. Grabe. Grabe dito. Japan. Dito sa bawang sa inyo kami. Nag-alaba dyan yung tayo, pangkas mo ba? Ano? Mat, bajak ba mo? Hindi masulong mo? Well, nagapon ba? Well, Alam mo na? that's okay. Naksat ya. Kasi magluto tayo? Ako lang nila kasi na-fry. Ada esdab. Okay na yun, nagpipon. Ha?
Napurot eh. Naangot pa eh. Ang angat na to. Kasi portion na to. Jay. Naangot. Naod day. Mushroom. Samot na talaga siya ang no. Kasi sabon mo to. Basta talaga ang na. Ada siya. Tapos, di ba dati sila ibinabag ito ko mo? Hindi ka ba? Friends to lang. Bisura ka dito lang. At nung mag-break mo kung may asal. Nakataba ka na gumano. Mas patukan ka na. Magkampot na tumulang pa to. Bramos alas ito niya. Lado niyo, di ba bakit isang kauman siya ng atlag dyan? Gumangan na kami yung oras. 5:30. Tapos di talang babati masakat na. Oh, nanda ikwa. Anting na. Itatanong mo namin. Dati kinbabang na ito. Well, 5:30 na kami mag-rugigit na kanyang kita baba lang di masakat. Natangkat na yung tangatan. May mga patin ako eh. Katawa ka. Di ba ka na umeda? So, kung nakatamasip-sip di taba mo may isang At pa pandanahon lagi? Pati sarik ko lang ah. Ha? pati tayo. Tapos lang ko lang mga alam na pagpugan niya. Hindi ko nakunada mo ng theory. Wala ka. Sarap yan. At kapag panonood ako na yung pikanak for the next lipas ko dati niya patikanak. Naman ka na laban dito kaya Nan. Panalo, nakita ko. Ay, mga yun. Bakit mo naman nakasi? Ito yung mga step. Naka-ramen ulitan. May matan only salt and lemon. Cool. Mali na nakamarin. Jay. Andoy mo na. Apa ya? May matan andoy usin lang. Nalang ka lang. Winya pati siya. Pinarbinan naman ay. Mangan kayo, be thankful kada kaninyo kasi sa Pilipinas awan timakanda. Ay, ito pwede nyo ito bagay ano? Lula. Yung talong pakaihaw. Oo. Tapos buhanak ng plato ng lagyan niya. Bago may kamat man titaga ko. Yes, to daw. Ino? Paki-PM mo ano di account mo kung ano man ang normal. Dami na nga makilimay ka na. Hindi naman siya nakakalakan ng ano. Hindi naman siya Nagpwede ka na account niya. Magpwede account niya. Mahahagaan. Kanina ka na makaganda account niya. Kaya ikargada tapos dinidraw ko pag makabini. Ano? Mailaw. Kamumungo niya kung sumsumrit. Pangumungo. Balik ko pa. Ura ko ng mga dati. Urayan pa lang Account. kay monthly statement. Urayan Ang lalagyan. Awat ka. Adi mo ay pa, nakaturot na. Kakaroon yung adugaro din dyan in out. Ay, ang tatlo lang. Okay sa ngayon dyan. Hindi pa niya Kaya dapat ano na isinap ng mga ka. Maisaw-sawa na di piniya. Naman tikaan mo amin nandiyan may sasawan di piniya. asin na lang. Asin. Nagaduan di plato yun. Nasa duwa, talo, pati maunay.
Hindi nga ako schooner, hindi mo sige. Gawa na ko na tulangan. Kami mo dito, tapik surok, sa kumbaga nga naman dito. Ha? Ano ko naghintay doon? Kanina. Isang oras at kalahati. Ayan. Ano mo ba? Nagmatiso ka sa kalamansi. Ay, di. Hindi ka lips mo na luto doon. Agsarming ka kaya kitang. Kala ko kasi... Kala ko... Dream our course up to the blue sky. Dito, dito. Ah, dito, dito. Dati mat the green sky, ano yung blue sky? Among bago ni Handay ka? Hindi lang kaya. Ay, umirin. Tapos nausaw lang namin kami. Ibon lang na kanya. Ano ba? Ikit na rigit. Amot ni Diyan, di ba? Rigit. Shout out mo dyan. Nancy, shout out mo dyan. Lang ko niya. Yes. Yes? Ay, ba yan? Ang sikat na ugon. Manang nagagat pang mabumak no? Amok niya, wala mo yung baga. Amok niya, wala mo yung baga. Hayop. Giwan. Talang. Ah, very good. Thank you. Parang may gas, ha? Talang God. Nalulukunda ka nga eh. Kapilutan, nangik ko nang Wala, pagtahan mo na tulit. Damdama. pidutan ni Jamie. Manang baba, manang Baere. baba. Kumpot. Di ko alam. Bukol lang. Ang kala. Ba, ano ko na? Madyong Damdaman. Wala pa naman to. Hindi, okay lang. mamaya. Yung may sadya ni Aw. Thank you. Thank you. Salamat. Salamat po. Diyan yung may sadya ang kalanda, James. Damdama. Agda na isaltak i-din eh. Dadin mawat. Ate, iyaw ko. Ha? Wala na. Yung? Iyaw. Wala na. Iyaw, wala na. Wala na, wala na. Pwede ka naman sana. Ulan? Dito. Iyaw. Okay, hold on. Wala na kayo yung gamitin. Tapos na kami. Yung buto na naihaw namin. Sasabawin ba? Sige, gamitin ko na. Okay na kami. Thank you. Isang anong bayad niyo isang. Biraso, tindalan. Hindi, kahit isang MP. Tanaw, galagang. Mabuti na din ang Ay, nag-cute man daw ito yung nag-lanway. Nakuligat pa gawin mo. Ano natin isubo? Ay, idilas mo na. Idilas ka sa Sige, barawon. Yung kanina pakalay ng Nagkarabawak. Ha? Nagkarabaw ka? Mabulin na yan. Naiawit na pimandyaso na. Diyan ko na. Nawid na ko na ka. Wala dyan aso tinangyawit ka niya. Di aso tinangyawit ka niya. Delikado. Both. Yung pinanayan ang binabasa. Ito, open. Para kami. Met, yan mo dito na ko ako. Ano ba ito? Ay, yung pinidor mo. Ah, Hindi mo kami pinidor. silyo. Nasaan Mapagdawa mo. Bagang litin. Han, nagsimba. Ito.
Dako yan, Mak. Maganda to na. Damay ko orangan naman yung manahyaris. Marunong mo naman yung mag-iawit, Jack, ko. Gusto ko nagsangsangit. Ay, okay lang. Basta kapag Nagkaano nga dyan ko ni Piping. Jay, ilabas ako ni Junior. Junior na kanihin na. Dita dinam. Awan nagbasula. Kaya. gagal ka daw. Junior, Jay, uputin niya. Jay, pipi na Pero dapat wag lang. kayo nakagastos dito 20,000. K more than 5. It's kidding. Just hams. Parang overnight, ano may. Manutawan ti kwa na ti life panti ko, hamster. Da, inan tulo pala. Ay, 4 ganyan. Malataw na diyan. 4 years. Kut malataw na diyan. Yung kayo, kayo na. Hello. Wah, heavy lunch yun. Sikpan pangyaw. Hindi na. Ano, healthy lang. Bang. Di ba, hindi ngayon Driver kayo dito, kuya? Ha? Driver kayo? Oo. Sa Kariton. Postcard ba? Postcard lang yun. Tapon ng basura ba? Hindi kasi may ano ako, yung dun sa Agindon, di ba? Kung ano yung plate na number na nandun, yun lang yung mamaniho, di ba? Ano? Ganun ba? Kasama. Doon sa amin, yung driver, kahit anong iba niya. Ganda lang yung ano yun. Paano yun? Ha? Paano yun pag pamamanihuin ka ng ibang sasakyan maliban dun sa ano? Hindi, kung ibang may-ari siguro, hindi pwede. Pero kung ibang may-ari, nagmamanhuwi ng